ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Happy Martes mga Marites! So yun, Martes na naman. Ang bilis-bilis naman ng panahon. And also, happy Holy Week pa rin po sa atin mga kabalitaktakan. And good morning ulit. Bangon na. Isang araw na naman. Ang pagsasamahan natin, kasama pa rin ang Dynamic Trio dito sa Morning Balitaktakan ng nag-iisang Randy Guzman. Binyan in the house, napakaliit pero napakakulit. Good morning talaga sa ating morning barkada. Thank you so much for waking up at para lang mapanood ang inyong Dynamic Trio and kung ano man ang plano ngayong araw. If you're now putting some of the list in your bucket list, gawin nyo una sa listahan ang mapanood ng Dynamic Trio, ang rakiterang Mamshi Sheki. Ayan, gawing ritual ang panonood ng Morning Balitaktakan. And good morning sa ating mga kabalitaktakan na ngayong umaga pa rin nga nakatutok. Pinipili nila tayo araw-araw. Tama. Kaya naman, Sana all. pipiliin din namin kayo araw-araw na pasayahin at magbigay ng inspirasyon. Makakasama nyo ang inyong gentle giant. Ay, gusto Charles ko. Limon. Oo. Ano yung DJ? Kung man pipili kayo ng platform para panoorin kami, you have an option to either use a digital smart TV or a free TV. So pag smart TV yan, you may scan your digiboxes at hanapin ang Highland TV channel at kung antena naman, pihitin lang sa tamang direksyon para makuha ang tamang timpla para mapanood ang Dynamic Trio. Oo, sa direksyon. Pero kung wala kayong television, meron po kaming Facebook Live sa aming Facebook page which is Regional News Group RNG Luzon. Meron din po kaming stream live dito po sa aming YouTube channel RNG Luzon. Pwede nyo na kaming silipin, katsikahan o kung ano-ano pa sa aming mga iba pang social media platforms like Instagram, Twitter, and TikTok. RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa wala ng iba. Kaya naman kapit at tutok lang sa ating mga kabalitaktakan at upang ating simulan ang araw na ito, atin munang alamin ang latest weather update kay Bagyong Agaton ngayong umaga. Agaton. Sa latest weather update na nakuha natin kaninang umaga ayon po sa Pag-asa, ang tropical depression na si Agaton ay patuloy pong binabaybay ang kalupaan ng Samar at Leyte area kanina sa katubigan pala ng Samar at Leyte area. Huli pong namataan ang mata ni Bagyong Agaton kaninang alas 4 sa layo ng 11.2 degrees north, 125.1 degrees east ng Tacloban City. May lakas pa rin po si Bagyong Agaton na 45 kilometers per hour near the center at may pagbugso na 70 kilometers per hour sa sentro. At sa ngayon po ay binabantayan ngayon si Agaton dahil wala pong halos paggalaw. Nako, ito yung problema Walang halos paggalaw si Agaton kung saan nakataas pa rin po ang tropical cyclone wind signal number 1 dito po sa Luzon, sa southern portion ng Masbate, dito po sa mga bayan ng Dimasalang, Kawayan, Palanas, Placer, Kataingan, Esperanza, POV, Corpus. Sa Visayas naman po nakataas ang signal number 1 sa Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte at northeastern portion ng Cebu. Kabilang na din po dito ang Camotes Island at sa Mindanao naman
naman, tanging ang Dinagat Island na lang ang nakataas ng signal number 1. So inaasahan po natin na Oo. papalayo na po si Bagyong Agaton Agaton. dahil hihilain po siya nitong mas malakas na bagyo na Bagyong Malakas. Ayun, yun yung international name. Oo, yun yung international Malakas name Island. niya. Maganda. Oh, Maganda. Maganda, Ayan. Malakas. Mhm. Oo. So, Oo. patuloy pa rin pong mag-ingat ang ating mga kabalitaktakan dyan po sa Samar at dyan po sa Visayas. Naku, nakita nyo yung mga latest update. Lubog yung mga Oo bahay nga, doon. kaawawa Oo. naman sila. Kaya nakakainis. ingat-ingat po sa ating mga kapatid, kababayan na nasa southern part ng Philippines. Southern, ano nga ulit? Tagalog? Eastern Visayas. Ayan, Eastern Visayas. Visayas. Oo. And, trivia lang, yung Trivia, sinabing Malakas kanina. Actually, before when the Philippines, yung tinatry nilang hanapin ng Pilipinas, ang akala nila sa Pilipinas ay Malacca Island. Oo, it's an Which island. is part of Malaysia. Malaysia. Ah. Right. Ah, Oo, alright. kaya akala nila, kaya our aborigines kasi akala nila talaga we're Malay descendants. Kaya yun lang, na-share ko lang. And of Oh. course, share ko lang din, that it is possible that the Philippines might have the option to build the first kimchi factory Uy! here. Wow! Ilalayo pa Uy, ba natin? favorite ko yan. Oo, Oy! dito sa syudad ng Benguet. And nakakatuwa lang because Sarap niyan. yes, the local government of La Trinidad is helping the investors from South Korea to find a land. And ang hinahanap kasi nila is a 3,000 hectare of land. Kaya medyo Oh. nahihirapan sila because they were able to identify a few already, yung private and public property. However, the South Korean investor is looking for, let's say, meron silang parameters in considering that. And sabi nga ng local government in La Trinidad that this will really aid to our farmers na yun ang number 1 produce nila, cabbage, Oo. radish, Cabbage. and other Totoo. ibang Oo. byproduct na pwedeng gawing Oo. kimchi. So aside from that, it will give local employment sa ating mga Oo. kababayan na nasa La Trinidad. So sana makahanap na tayo ng 3,000. Diba? Although Parang sabi, gusto ko tuloy magkasangyupsal. Gusto ko Aga. ng, ay, bakit yung buhok ko nagiging ano na? Oh, yan, Kimchi. oh, aga. Kimchi. Diba? Tsaka aside from that, kasi kimchi is very healthy. It has Yeah. Yes, it has antioxidants and it has a beta carotene content that is good for to prevent us for any diseases like stroke, cancer, and heart diseases. And aside from that, it is rich with vitamin A, K, Oo. C, and potassium also. That is Kaya- good. Kaya lang, healthy Oh. ka nga, Almoranas is waving. Hindi actually kasi siya, Oh. may live bacteria kasi ang Oh, kimchi. lactobacillus. Oo. Pero if it's stored and maayos siyang maayos siyang ginawa rather. Ano siya, tatagal talaga siya. Ang shelf life life. niya nga is 1 year. 1 year. Kaya nga, pero Almoranas is waving ka pa rin. Oo. Ang hanggaya. Oo. Pero may difference ang Filipino kimchi at Oo, Korean syempre, kimchi. Ang meron. Korean kimchi maasim na medyo maanghang, na Oo, medyo matamis. tapos ang Filipino, hindi ang Filipino kimchi Oh. kumakanta ng bawal lumabas. Or hindi iba talaga. Bahala ka dyan. Medyo matamis yung Filipino kimchi. Oo, Hindi ko kasi, alam kung May bakit. naglalagay kasi yung iba ng Oh, sugar. tinotone down nila yung Oo, spiciness. Kasi Wala, hindi wala talaga yung joke tayo. mo. pero alam mo anak, most research show that Asians are actually ano na to? Ano? Ano, Ano? research mo Ah, yan. sige. Hindi, we Re-research mo are, yan, panindigan mo. Hindi tayo pwede sa milk or dairy products kasi hindi tayo. Ako, ano na kasi yun? hindi ako pwede sa Bakit? ganyan. Lactose Yun, intolerant. Lactose intolerant. Oh. Buti The na most lang Asians. American ako. Oo. Wow! Oo, From talaga US. ba? And anyways, to our morning workada, to our teachers also, they're pleading na kung pwede i-recall ng DepEd ang kanilang policy on letting teachers go back to school. Wala naman Bakit? yung mga estudyante. Ang sabi ng Teacher Coalition that maybe we can recall, please wag muna tayong bumalik sa school. Ang mga estudyante naman is in the comfort of their houses. Sabi nga nila, it's illogical to ask teachers to go back to school and that
yung ibang teachers kasi nakagawa na ng paraan para maging, alam mo yung nagbayad na sila for internet connection. For flexibility. Ginawa na nila ng paraan so that their home becomes a comfort of studying and teaching for them. Ang sabi nila kung pwede, i-delay muna nila because in Alert Level 1, provinces and regions here in the Philippines, DepEd is asking them to go back to school or universities or college already. Kaya sana i-consider ng DepEd that we give or i-balance natin how we measure yung safety. And syempre nga yun nga, it's going back to school na nakaayos na yung platform mo sa bahay mo. Di sana dun muna. Wala ka namang tuturuang estudyante, mas more productive ka pa nga pag nasa bahay ka. Oo. Kasi nga, meron din yung isang malaking issue dyan. Yung sa pagbabalik ng mga estudyante at mga guro, there is a big loan. Malaki yung niloloan ng mga teachers para lang ihanda po yung kanilang classroom. Hindi naman daw sapat yung MOOE ng paaralan or yung monitoring and expenses. Kaya meron yung mga guro na talagang they're sacrificing their money, their wealth, para lang i-refurnish ulit yung kanilang paaralan, which is a bit sad. Dapat sana sagot ng gobyerno yan. Pero malay natin na magbigay naman ang DepEd ng karagdagang tulong sa ating mga guro. Nako, lipat naman tayo mula po dito sa Benguet. Punta naman tayo dyan po sa Metro Manila kasi nga po sa pagsisimula po ng Holy Week, nako po, may libreng sakay sa mga carousel dyan po sa EDSA. Nako, na-miss ko na ang mag-EDSA talaga. Hindi ka niya na-miss. Ayoko na. Tama na. Kakagaling mo lang doon Sa United States of Pasig. So, yun nga po, dahil nga din po dito sa pagdedeklara ng Holy Week, alam naman natin na medyo hirap yung ating mga kababayan na sumakay sa mga sasakyan papuntang trabaho at palabas siguro ng kanilang bahay. Yan po ay bigay ng LTFRB. So at least 510 na public utility buses will participate dito po sa programang ito kasi mas prefer natin ang bus kaysa sa van. Kasi kapag kotse or taxi, maliit lang, 4 lang na tao. Tapos babayaran mo yung taxi, di ba? Kapag bus, malakihan. Ang capacity niya. So, yun nga ang sagot nga daw sa traffic is either carpooling or palakasin pa ang public transport natin. Kasi nga din naman yung kotse, paglalabas, dadalawa lang naman kayo doon, sayang yung space, di ba? So, pwede naman siguro to, pwedeng gawing libre na lang lagi. Para Grabe hindi naman yung hirap. lagi. Hindi naman pwede. Namihasa. Pero when the pandemic started, di ba, nagbigay ang City of Baguio ng ganyan sa frontliners natin. And talagang nakatulong sila. And ganyan din, ngayong Holy Week, actually, naku, hindi mahulugan ng karayom ang mga bus station, di ba, Ren? Totoo. Feel mo ba? I don't know, kasi nag-airplane ako. Sorry. Saan lumapag? Charot lang. Pero ang isa pa sa hindi dapat natin pwedeng pabayaan ay ang ating pagpapabakuna. Because dahil nga kahit Holy Week po, kung kayo ay magta-travel or magsistay sa mga bahay ninyo, dahil nga wala namang work, wala namang pasok, pwede naman siguro kayong isingit na ninyo yung pagpapabakuna or pagpapabooster shot. And ang maganda po dito, ayon po sa National Task Force, ayan, di ba? National Interagency Task Force. Pero yun na din yun kasi alam na siningit ba. Anyway, ayon po sa IATF, na kapag daw pumunta kayo, bumisita kayo sa ibang mga lugar, nag-travel kayo over the Holy Week, allowed po kayong kumuha ng booster shot and bakuna sa mga lugar kung saan po kayo pupunta. Hindi kailangan na, kung di ba? Dati residente. Kung saan ka residente, yun Doon ang ka magpabakuna. Ngayon, pwede na anytime, anywhere, di ba? Anyhow. Nagutom, anyhow. Ayun, kaya po sa mga ka-MB na magta-travel or magsistay sa mga bahay ngayong Holy Week, protektahan din po natin ang ating mga sarili sa pamamagitan po ng pagpapabakuna and pagpapabooster. And sabi, there was a report last night na
the government is urging for a second, booster. Oo. Kasi nga ang baba ng number natin. Sa Luzon headlines ko ba na pa? Ay, Oo. doon ko narinig yun. Alam mo, Sorry. hindi ka talaga nanonood. Nanood You don't ako. support us, Char. Nakita kita, naka-bread ka na necktie. Wow. Ah? Oh, yan. Yan, Tingnan di yung ba? picture mo. Oo. Hindi. Di ba, a second booster, and sabi nila dapat considered kang fully vaccinated pag may booster ka na, hindi lang your second dose. Yeah. Di ba? Yun. Sana naman, and sa ano pa dito sa Baguio City, some of our destinations, naglalagay sila ng Oo, booster oo. Diba? Parang space. nung session road. Yes. Diba? diba? Meron Oo, din. meron at Oo. meron. So, Parang- pwedeng-pwede yun. Yes, Oo. and mamaya aabangan natin sa Piece of Check, how do we find light when there is so much darkness and in everything around us? At ang nangyari lang kasi, what happened to her is really life-changing. Abangan niyan mamaya sa Piece of Check. At mamaya, sana hindi umalis, ang dami nating mga dito. Ayan. TYFP. Ito ata yung The Young TYFP. Filipino Patriot. Oh. Grabe naman kayo, porket may kasama tayong mamayang dyan. Ang dami nyo, charot. Nakaabang. Oo, nakaabang talaga kayo sa bisita natin mamaya. Huwag kayong aalis dahil malapit na natin makilala kung sino nga ba ang nasa likod ng The Young Filipino Patriot. Uy! Pero bago ang lahat, atin munang alamin at maging negosyante. At tignan natin itong segment ng Think Tax. For our second segment, gusto kong sagutin yung tinanong ko in our earlier session, in our earlier segment. At ang tanong is, anong mas maganda? Sole proprietorship or one-person corporation? Okay, ano nga ba ang mas maganda? Para tingnan natin kung ano ang mas maganda, kailangan alamin natin ano nga ba ang rates, kapag tayo ay irirehistro natin ang ating business under sole proprietorship. Kung tayo ay magre-rehistro ng isang negosyo under sole proprietorship, you can see on your screen the rates, the rate under the second column represents the rate to be imposed from 2018 to 2022. So hanggang ngayong taon lang yan. Kung mapapansin nyo, ang highest rate, okay, pag ang income mo ay over 8 million, ay papalo sa 2.41 million pesos plus 35% of the excess of 8 million. Medyo malaki-laki yan. Ngayon, pag titingnan natin, beginning next year, which is 2023 and onwards, ganun pa rin, 35% pa rin papalo ang highest rate mo. Ngayon, paano kung ang net income mo lang naman ay more than 2 million? Bababa siya, So, magiging 30% beginning 2023 onwards, but for this particular year, nasa 32% bracket ka pa rin. Ayun. Ikumpara natin itong sitwasyon na to, sa isang one-person corporation. Well, under the CREATE law, a one-person corporation shall be treated as a corporate entity. Okay, corporate entity. Bakit mo kailangang malaman kung isa ba siyang corporate entity? Dahil sa batas natin ngayon, which is called the CREATE law, ang domestic corporations ay pwedeng maging liable lang for a tax at the rate of 20%, and that is fixed. Ngunit, para ikaw ay maging liable, yung one-person corporation na yun, to be liable for a liability at the rate of 20%, dapat present yung two conditions. Una, ang net taxable income dapat 5 million or less. At pangalawa, ang total assets ay 100 million or less. Ngayon, karamihan naman ng maliliit na negosyante nandito sa bracket na to. Hindi ba? Nasa net taxable income na 5 million or less at yung kanilang total assets ay 100 million or less. Kung nandito ka sa bracket na to, ang iyong rate lang as a one-person corporation ay 20%. Ngayon, kung titignan natin, tax-wise, better nga naman, pag ikaw ay one-person corporation dahil ang rate mo ay 20% compared doon sa pinakita ko kanina na kapag ang iyong income ay over 400,000 nga di ba? Over 400,000, ang tax rate mo na ay 25% at merong fixed na 30,000 pesos. So obviously, magre-result talaga ng lower tax liability kung ating pipiliin ay one-person corporation. Pero ano ang
disadvantage ng pagkakaroon ng one-person corporation. Kapag ikaw ay may one-person corporation, may mga reportorial requirements sa SEC na ginagawa natin taon-taon. So yun lang naman yung downside niya, no? But if we talk about the benefit, mas magandang benefit niya dahil ang isang korporasyon ay hindi pwedeng, ang isang stockholder ng isang korporasyon ay hindi pwedeng maging liable para sa obligasyon ng korporasyon. So assuming umutang si korporasyon, no, at naging bankrupt nga yung business, pwede bang habulin yung stockholder or yung nagmamay-ari ng shares ng korporasyon na yon? Hindi po pwede. Well, meron tayong tinatawag sa batas na piercing the veil of corporate fiction, but that is difficult to do, no? But ang point is, okay, magkaiba ang korporasyon at yung stockholder. So, tax-wise, kasi nga, distinct tax, it would result to a lower amount of liability on the part of the business owner if the business owner will establish or incorporate an entity, no, as a domestic corporation. So again, that's the end of this segment. Thank you very much, everyone. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga, na napakaganda ng Pangasinan. Kaya, huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ng korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Chapter at Co-op Development Officers Act, lalo umunlad ang mga kabantito. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Nick Sudin, ang inyong trabaho ng Senado. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Hey guys, it's Hernan from the Young Filipino Patriot, and I got this message asking me to motivate those people who feel like giving up on their dreams. And you know, the very first thing I'm going to tell you is that you are not a failure. Sometimes we put too much pressure on ourselves, thinking that when we don't get to achieve our dreams and our goals, we're total failures. But the inability to achieve these dreams is a mere setback or even a redirection for something greater or better fit for us. So don't ever think that you don't deserve the best of things in this world, because you do. Although sometimes the best is not what we think it to be or what we want it to be, but the best is waiting for you. I know it's so easy for me to say and it's so hard to do, but it's the best way to move forward. I hope you continue to keep on learning, continue to strive on improving yourself, because the best is still waiting for you. Kaya natin to, I believe in you, naniniwala ako sa inyong lahat. Yan po ang words of inspiration at mga kung ano-ano pang mga talaga namang nag-motivation mula sa The Young Filipino Patriot. And today po dito sa Morning Valley Taktakan, makakasama po natin at makakakwentuhan ito nga si The Young Filipino Patriot. Pero ang tunay po niyang pangalan ay Hernan Perez, and andito siya ngayon. Hello, Hernan! Okay, line check. Can you hear me? Yes, naririnig ka po namin. Nako, unang salita mo pa lang, for sure kinikilig na ang iyong mga fans dyan. Ang daming dumating sa live natin nanonood. Pwede mo bang batiin? Baka may mga gusto kang batiin sa kanila. Bati ka muna. Of course, I'd like to greet my mom. Thank you for watching. My girlfriend, Belle. And also the TYFP moderators. Lagi sila talagang supportive. And of course, the whole TYFP community. And of course, to you, Ren. And everyone there. Ayan, maraming salamat. Good morning, Hernan. Ito, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa para mas makilala ka namin. Bakit ka nga ba, syempre, di ba, bago ka naman naging tiniente, pumasok ka muna sa Philippine Military Academy. Ano ang iyong rason? Ano ang naging inspirasyon mo kung bakit pumasok ka sa akademya? Actually, the story, nakakatawa talaga yung story. Kasi nung bata ako, that was the time I really wanted to be a cadet. Kasi yung late father ko is an Air Force also. So, syempre growing up, andun yung inclination for me to be a soldier also. But then when I became in high school, when I went to high school, medyo nawala yung desire ko maging sundalo. Probably because nagkaroon ako ng health problems. Yung mata ko lumabo. So parang nawala na yun. But then eventually, nung college, my dad told me, sabi niya, Kuya, mag-exam ka kaya? Then wala talaga akong plano nun. But I took the exam and thank God, may plano pala si Lord para sa akin, a big plan para sa akin. And everything came from there. And sa totoo lang, before PMA, I wasn't as patriotic or as country-loving as I am today. It was really after PMA lang. Na-develop ko lang inside PMA. Oo. Ayun, ito naman. Alam naman natin na kapag nag-graduate nga sa PMA, usually yung mga yan, very busy sa life. Alam mo yun, syempre na-miss nila yung mga families nila or kung sino man ang nasa labas. Usually yan, after work, mamamasyal or visit sa family. Pero ikaw, isa sa mga naisip mong gawin ay ang paggawa ng podcast. Bakit? And alam mo yun, ano yung naging inspirasyon mo? Bakit nagsimula kang mag-podcast? Actually, it started nung kadete pa ako.
When I was a third year or second class, host ako dati ng PMA Hour. Ah. So, kung naabutan yun or may mga nakaabot pa nun, it's a talk show that's led by cadets. Pero ngayon, hindi na sila masyadong as active. But it was that time na nakita ko kasi na madami palang aspirants or madaming mga kabataan na nanonood, di ba? Ayun. So, gusto ko talagang makausap sila. But during that time when I was a cadet kasi, sobrang ikli ng time namin. So, hindi ko na-execute. But it was in my thoughts. Pero when I graduated, sabi ko, this 2022, January, I got the courage. I had a lot of people supporting me. And I really wanted to help. Sabi ko kasi, kung ako, I'm one of them, yung mga kabataan na gusto rin maging sundalo, wouldn't it be nice na merong magme-mentor sa akin or may mag-guide sa akin? So that was really my inspiration. Oo. Aside from giving advice or inspiration, dito sa ating mga listeners or viewers, yung mga nakikinig at yung manonood sa iyong page, ano naman ang purpose nito? Personally sa iyong sarili, ano yung tingin mong naitutulong ng paggawa ng podcast sa iyo mismo? Besides the idea that I'm able to help people, kasi it's the fulfillment eh. Like what I always say, the success is really a state of mind. So it's not really outside metrics that define my own success. The very idea na I feel na I'm actually helping at least one person lang. And I'm part of that, I'm contributing to the greater good. Kasi the idea here with the podcast is, in reality, not every one of us will be soldiers kasi, we all have our own calling. We all have our own part in service, di ba? So, at least in my own small way, nakaka-impart ako ng wisdom sa mga kabataan, and wherever they go, madadala nila yung leadership na yun, madadala nila yung mga principles na yun. And that alone makes me really happy. Wow! Eto naman, Hernan, for you, what is the real meaning of being a patriot? The patriot, by the dictionary definition, is someone who's willing to go over and above para lang sa bansa nila. But for me, being a patriot today is really more about serving the country, yes, pero above that is serving the people of that country. And that's something we have to really take note in our decisions. Kasi sometimes we become very patriotic, but we don't become patriotic to our countrymen, sa mga kasama natin, sa mga kababayan natin. And I hope that this will show us that being a patriot is really giving service. Your willingness to sacrifice your own comfort to help those who are more underprivileged than us. Kasi sa totoo lang, being able to serve is a privilege in itself. Which means I have the capacity to serve. I have a lot of extra to give others. So we use that. Let's share our blessings to those who are who are less privileged. Ayun, ako napakaganda naman ng iyong sinabi at truly inspiring yan. Hernan, invite mo naman ang ating mga tagapanood, ang iyon ng mga taga-suporta na makinig sa iyong podcast or kung ano man saan ka ba namin mahanap, and also kung ano ang mga upcoming topics na pwede naming mapakinggan. Generally kasi the podcast, yung initial podcast ko is My Cadet Life. So it's something to give an idea of how it is to be a soldier sa mga kabataan. And my Facebook page, The Young Filipino Patriot, I hope you guys get to follow me and like the page. You're going to be seeing a lot of stories on our men and women in the service, leadership principles, leadership thoughts. Pero above all of that, it's really an exchange of ideas. Because what I really want is just for us to realize na kahit in our own small ways, kahit ako, I'm just 22, we have so much access in social media. And in this small way, I believe I'm making a difference. So hindi totoo na we can't make a difference on our own. Even in our own small ways, sa circle of friends natin, sa families natin, sa kapatid natin, sa mga kaibigan natin, we can influence. So hindi totoo na we don't have the power to create a difference or create a small change lang to contribute. So, siguro ito na rin yung message ko sa mga kabataan or sa mga nanonood.
But I hope you believe in yourself. I hope you believe that even in your own small decisions, you can contribute to the greater good, because our own small decisions, along with other people's small decisions, can create that great difference we need. So alam na natin, let's make our good decisions in the next coming months. Oo. Ayun, Hernan, maraming salamat sa mga i-share mo sa amin. And we would like to congratulate you dahil kamakailan lang nag-top 48 na ang iyong podcast. That is Whole Philippines, tama? Yes, Ayun, nako. Alam nyo ba mga ka-MB kung gaano kahirap na talagang mag-top ang iyong podcast, lalo na napakarami naman talagang mga kasabayan. Pero ayun, Hernan, baka may mga gusto ka pang pasalamatan or yon sa mga fans mo. Ayun. Pwede mo na silang... I actually greeted naman na sa lahat sa simula. But I just like to thank again my mom. Thank you so much, Ma, for always watching, always supporting. Belle, the TYFP community, the moderators, and also to you rin for helping me with my podcast and also for giving me this opportunity. Ayun, thank you so much, Hernan. And mag-iingat ka kung nasan ka man, and please continue to talagang mahalin ang bayan. Ipakita at i-inspire ang ating mga kabataan, lalo na talaga mga kabataan, na talagang makita kung gaano ba dapat natin nire-respeto ang ating bansa. And with that, thank you so much, Hernan. Ayan nga po, mga ka-MB. Ayan. Nakasama natin today, aking ibinida dito sa Ibaren, si Hernan Perez. Siya po ang nasa likod ng The Young Filipino Patriot. Napakaganda po, no, na ang isang, alam nyo yon, ang isang kabataan as young as Hernan ay talagang nagsiserve na po dahil pagpasok pa lang ng military, Philippine Military Academy dyan sa, dito nga sa Luwakan proper ata yon. The fact na napakalayo nila sa kanilang family, isa na yung sakripisyo para sa bansa. And kahit hindi pa sila nag-graduate, wala pa silang mga ranggo or what, hindi pa sila tenyente, alam nyo yun, nagsiserve na sila dito sa ating academy. Talagang naghihirap sila, pinaghihirapan nila, dugot pawis po ang kanilang training at kung ano-ano man po ang kanilang ginagawa dyan sa loob para lang po maging ready sila para paglabas ay talaga pong mapagtanggol at maserve po nila ang ating bansa and also tayong mga countrymen. Kaya sana po patuloy po nating suportahan itong mga ways nila kung paano nila i-inspire ang mga kabataan at ang iba pang mga nakikinig. And with that, sino naman po kaya ang makakasama natin mamaya, ang makakachikahan ni Ma'am Shisheki? Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Itultulo tayo iti panagmaymaysa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for healthier Benguet. Sa milky ng batang 90s, parang atin ang itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. I will fight for boosting of our tourism industry. Growth Corridor Independent. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niya para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts.
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Ang pagnanakaw, pangangalakan at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. From a story of inspiration and motivation kanina, let us go to a story of hope. I know this pandemic have really challenged us, not just physically, not just emotionally, financially, but all of these aspects were really put in place during this pandemic. This morning, we have a very enthusiastic person na talagang pinakita niya sa akin that hope, if anything else falls, meron pa ring pag-asa. We have this morning, Miss Goldie Yaves. Good morning, ma'am! Ayan. Miss Goldie, pa-remove na lang po nung headset. Baka mas lalo nating marinig ang inyong boses. But the thing, yung minsan kasi it happens pag sa headset. However, ang nakaka-inspire and it really gives you hope because when this pandemic has started, talagang challenge tayo. But what happens or what motivates you or what gives you hope if you met an accident during this pandemic and that hindi mo na kasi alam where or what will happen next to that. So mamaya tignan muna natin kung ano ang story of hope ni Miss Goldie sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Natin, huwag tayong mawawala ng pag-asa because this is the only thing that we have to carry on. This morning, we have Miss Goldie Yaves. Good morning, ma'am! Good morning po. Ayun. Magandang umaga po. Magandang umaga, Miss Goldie. Miss Goldie, it has been 2 years already that we are in this pandemic and talaga lahat challenged. Thus, last year po may nangyari. Miss Goldie, can you give us a brief summary kung anong nangyari last year? Yes po. After po ng, kasi actually po nung bago mag-end yung taon, nagkaroon po ako ng motorcycle accident last December 29 sa Urdaneta City po. And then yun nga po, multiple surgeries po yung pinagdaanan po namin, ako at nung kasama ko, dahil nga po sa ang dami pong injuries dahil po sa aksidente. Miss Goldie, kamusta naman tayo ngayon? How is the process of recovery? Okay naman po ako ngayon, pero mayroon pa po akong last na surgery para naman po sa mata kasi napunit po yung retina. So, antay pa po ako ng another 2 months para sa another surgery po. Yes, I certainly understand. Miss Goldie, this was really a hard time for you, but I've seen support from people. Paano sila nakatulong sa'yo in your recovery and sa mismong, with the incident po? Actually po, na-overwhelm nga po ako sa lahat ng support sa akin dahil nabalitaan nila yung nangyari and then marami po akong mga messages na natanggap from people na kahit hindi ko po kilala. Exactly. And then yun nga po, nag-start din po ako ng, yung friend ko, si Leticia Velasco, which is also a vlogger, nag-start po siya ng donation drive para po sa mga hospital bills ko. And doon po ako talagang nagulat na ang daming nag-donate, ang daming gustong tumulong kahit sa pinakamaliit na halaga. And malaking tulong po talaga sa akin yun, hindi lang sa mga hospital bills na kinailangan kong bayaran. And doon din po sa mental health ko kasi hindi ko ine-expect yung ganun kadaming support. Exactly, Miss Goldie. Talagang people na natulungan mo din because you've inspired them as well. It just goes back to you in some forms or kahit anong paraan pa. Miss Goldie, what and how did this incident changed you? Grabe nagbago yung perspective ko. Kasi before, syempre gumagawa lang po ako ng mga arts. Akala ko parang small community lang yung nai-inspire ko, yung mga artist na kasama ko dun sa isang group. Opo. Pero dahil nga po sa nangyari, nagulat ako kung gaano kalaki na pala yung influence ko and yung love nila for me na makabalik ulit sa art industry after nang nangyari po. Yes, Miss Goldie. And talagang nag-uumapaw yung pagmamahal at tulong ng mga kasama nating artists and also people and strangers that becomes a family to you. Miss Goldie, ito naman, now that it happened, how did your perspective in life
somehow changed you or added a meaning to your life? Actually, nung nandun po ako sa hospital noon, yun yung isa sa mga darkest times ko siguro kasi talagang nawalan po ako ng hope na makabalik po sa pag-camouflage art ulit. And then, yun nga po, parang para sa akin nagbago yung perspective ko after kong natanggap yung mga tulong nila. Kasi ang cliche pakinggan, pero ang laking tulong po sa akin. Kahit yung mga kind words na mga nabasa ko sa messages ko. And yun nga po, parang mas lalo po akong ganahan na mag-inspire pa ng ibang tao through my art. Right, yun nga po, Miss Goldie. Now, attending to that is how as an artist did this inspire you more to create more art and to touch more people's lives? Yun po, kagaya din po ng sinabi ko kanina, marami po pala akong na-i-inspire kahit hindi ko po alam. Marami pa rin na mga nagsusupport. And yun yung nagbigay sa akin ng drive para mag-continue. Kasi totoo lang po, medyo nawawalan na po ako ng hope noon dahil nga po yung mga tama ko po is mostly sa face. Tapos talagang nadadown na talaga ako kasi hindi ko na po siya maitutuloy dahil hindi na po ako pagpinta. Tapos may sirap yung left eye ko. And then yun nga po, yung pag-aantay nila talaga sa pagbabalik ng mga artworks ko and yung mga nag-aabang, dun po ako na parang na-inspire na okay, inaantay nila to. So, ibigay natin, ganun. Kasi tinulungan din naman nila ako during those times. Right, Miss Goldie. Thank you so much for giving us a new perspective with a lot of things. Miss Goldie, ano yung message natin to people that is going through hard times or maybe have met an accident at nahihirapan pa rin mag-recover at this time? Siguro po, maging positive na lang sila in a way na tignan nila na merong good na something na makikita after the accident. Kasi kagaya nga rin po nung sa akin, akala ko talagang walang hope na makabalik po ako sa pag-vlog and sa paggawa ng artwork. Pero yung simple hope na nakuha ko sa mga support from strangers, yun po yung nag-ignite na para mag-continue pa rin po ako. So kahit isang supporter lang po yan, continue po with your passion. Right. Miss Goldie, lastly, can we invite our viewers to visit your social media platform and also just in case po na gusto pong tumulong ng mga manonood sa atin, just give us where we can find you. You can subscribe on my YouTube channel, it's Goldie G, and you can follow me on Instagram and Facebook, it's at Goldie Yabes. Thank you so much, Ms. Goldie, for sharing us this time and sharing us your story of hope. And ingat lang po and good luck with your surgery. I hope it goes well po and all our prayers to you as well. Maraming salamat po, ma'am. Thank you, Miss Goldie. And that is really how we can change the circumstances. Sabi nga nila, be ready with finite disappointment, but never lose your infinite hope. Kaya to our morning barkada dyan, let this be a story that you can relay on and sana maka-inspire ito sa inyo to never ever lose that hope. Magbabalik pa rin kami because hindi pa natatapos ang Morning Balitaktakan. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your DigiBoxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV,
Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Marites, ano yung bilang dito sa Morning Balitaktakan! Oo. Medyo na-filter yun. And maraming salamat sa nagtutumutok sa atin. And to our guest, maraming salamat for sharing us so much story to tell this morning. Di ba, lalo na kay Sir Hernan, is a youth talaga who's empowering other pagdating sa Filipino service talaga. Yes. Oo, totoo. And also gusto din naming magpasalamat sa lahat po ng kanyang mga taga-suporta at yung talagang tumatangkilik sa kanya at sinundan pa siya dito. Ayan. Maraming salamat din po sa lahat po ng nanonood dyan sa La Union and also sa aming Facebook channel. Oo naman, Facebook page. Tama naman. And also, gusto ko din pong batiin si Ate Michelle Ginto, si Lincalio Rico, Marjon Batang Kalye. Si Kuya Mike, Kuya Jerry, Sir Ronnie, Ate Mere, dyan po sa Team Tobilio. Shoutout po sa inyo. Mag-iingat po kayo lagi. And of course, Mama and Dadudes, dyan po sa La Union. And Bebe Loves. Yan. Binabati din natin ang ating aking family dyan sa Tagudin, Ilocos Sur and also ang Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija. Happy viewing and also sa mga tumutok kanina, maraming salamat. Yes, maraming salamat also to Ifugao State University for tuning in. Maraming salamat and also Santa Isabel College in Manila. Maraming salamat for showing your support. Andito lamang kami para magbigay ng inspirasyon sa inyo. And to everyone that is watching, share, send us your stars para naman ma-feel namin ang love kahit malamig. Charot! Yan. Andito pala yung star. Oo, andito. Ayan. And of course, to also wrap it off, maraming salamat to our sponsors na nagbibigay sa amin ng inspiration for it to continue. Maraming salamat TG Home Builders, NGCP, and Baguio Country Club. Oo, gusto ko din pong magpasalamat sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and of course, ang nag-iisang wala ng aw sa PAW! At binabati din natin ang ating sponsors, Musar Music and also Pugo Adventure Resort at Batang 90s Milk Tea. Oo, masarap talaga nun. Oo, masarap yun. Kaya naman bukas ulit, huwag niyong papalampasin ang inyong dynamic trio dahil hatid na naman namin ang iba't ibang kwento ng inspirasyon at pag-asa. Tutok lang bukas at nakasama nyo, Charles Limon. Yes, ang raketerang Mamshi na naghahabol ng thesis, maya-maya lamang, get ready at magpapa-regather tayo sa inyo. Mamshi Sheki. Oo, ang nag-iisang napakaliit pero napakakulit Randy Guzman na ayan na, wala na. Pumuputok. Uy, ang bastos. Yung bunganga mo. Totoo. Pero pumupuno ng chikahan, kulitan, kwentuhan at kahit ano pang kamaritesan ngayong Martes Marites, dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Kaya abangan nyo kami. Ready ka na mag-Morning Balitaktakan? Ulitin natin. Ayan. Kaya naman tutukan kami bukas sa aming, ano ba bukas? Wednesday. Holy Wednesday. Holy Wednesday. Nyo pa talaga. Holy Wednesday. Sa aming Holy Wednesday, dito pa rin sa Morning Balitaktakan!